good morning. Mga taga Maynila, Valenzuela. Nagbakasyon lang, sir. Para makita ang kalikasan ng mga taram. Super ganda. Try nyo umikot dito sa daang kalikasan, mga tarim. Mga kasilan. Super ganda. Super fresh air. Hello, good morning. Ang daming tao sa kalikasan. Good morning, ma'am. Nakarating po kayo doon, nakarating kami hanggang doon. Ay, hindi pa po. Nakarating kami hanggang sa building. Good morning, sir. Mga bakasyonista galing abroad. Nagja-jogging sa kalikasan. Yan. Thank you po. Sir, good morning, sir. Walking, jogging. Thank you po. Good morning, sir, ma'am. Jogging sa kalikasan. Yan, mga. Good morning, sir, ma'am. Good morning. Jogging po sa kalikasan. Okay. Thank you. Hello po. Good morning. Umakyat tayo dito sa bundok ng kalikasan. It's a great adventure.